Curve Bisaya on the right side and Alma Linda on the left side. Yan. Ting ting ting. At nandun si Mr. Tonying. Tonying TV. Okay, game. Hindi, puti ka eh. Oh, yan, oh. Ha? Ano price? Oh, siya, sino magpapakain pagka nanalo, natalo? Tats mo, ba't tats? May tats mo? Hindi na, okay lang yan. May ano oh, may... Pusa. Bisita pa kayo. Lalo na si Carm. Woo! Kay madam ako. Pag natalo, siya magpapakain, ha? Alam mo yung iba. Ako pa ha? Sige. Alit ng game na to. Mukhang napapaisip na si Ate Lamilina. Malabo yung ano eh. Ha? Malabo yung ano ni Curb. Baka may ano, pinasan. Hindi, meron ka naman. Pinasan. Hindi na. Pandilim. Ano na, wala nangyari. Wala ko. Walang ka. Sino matalo magpapakain? Oo, siya magpapakain, ha? Adam, galingan mo, ha? Papakain ko si Curb. Oo. Ano sabi? Ano, Fridays daw o ano? Fridays? O yan, madam, galingan mo, ha? Ay, kubo. Sino na? Si Ate Hindi na. na yung makapag-concentrate si Kirk ngayon. Ayun na, umaatake na. Ayun na, malapit na. Checkmate na. Oo, check queen ka na, boy. Ay, hindi pa. Kakainin ka, madam. Si Mama maglaro. Uy! Uy! Sa tingin ko lang, galing eh. Galing ako. Force lang pinapamove yan ha. Force lang. Yan. Yari ka, check bishop ka. Oh, kain ka ngayon. Wrong move ata yun ha. Dalawa. Wrong move ang ginawa mo eh. Hindi. Nako, yari ka. Yari ka dyan. Huwag mong gagalawin yan. Fridays. Ako, mapapakain ka sa Fridays yan. Sarap ng steak sa Fridays. Woo! Adam, galingan mo, ha? Hindi ba sobra yon? Sakto lang. Ayan na, Carm. Kanina pa pala ako hindi pala naka video buiset. Bili mo na yung video namin. Ito naka-record. Ginalingan na ni Curb, ginalingan na. Pinalingan na. Ba't ako sa Fridays? Ito ako sa kabila para makuha kayo. Okay. Nagpapawisan ka na. Oo, init. Grabe. Init. Sabi ko sa'yo eh. Wala yung lalabas eh. Fridays yan, ha? Fridays, ha? Ayan, ang dami nating fans. Oo nga, please like and subscribe. Delikado ko ang credit card mo. Maisasanla yung credit card mo. Nako! Na corner na, na corner. Oh. Kala mo, ah. Oh, tissue. Fridays yan, ha? Sarap ng
salmon sa Fridays. Let's move. Ribs. Calculator. Panukat. Hop. Hop. May goma. Hindi ba lang pinagpapawisan si Ate Mirinda sa'yo? Gandang ano ko laro. Oo, architect niya si Madam. Nako, patay. Oh, magaling sa sukatan yan. Lalo yan. Ba, ahead na yung nakaplano na si Carl, Yan na. Ako, si Madam na naman yata magbabayad ah. Bakit saan na siya? Hindi. Hindi ah. Wala, higit na mo. Yan, higit na mo. Yan, ginitna na, patay ka na. I know, but I have to say it first. Naku. Kain yan, boy. Gago naman to. Marami tayong mga Maraming coach. May coach kami guys. Mas nakikita kasi ng nanonood. oh, Ay, hindi ako marunong, hindi ko alam yung yung mga commentator. Ayan na po, itinira ang Queen. Team Curb Bisaya at Team... Ginalingan, ayaw magbayad ni Curb. Ayaw magbayad. Kung sino po ang matatalo, siya magbabayad sa Fridays. Yan. Oh, mali. Ginawa mong horse. Ano pala ito? Bakit ako dito? Yan. Tsaka mo kainin. Tama. Kain ng nangangamoy ano na, barbecue. Nangangamoy barbecue. Ay, tira mo na dyan. Ma'am Almalinda kasi wait sa ka-horse eh. Muna kasi sa depensa na. Nagkakaisipan na po. Ako, dito ako. Na. Tatagalan tayo dito. Patalo ka na, madam. Ha? Patalo ka na. Chess tournament. YouTuber chess tournament. Held at Pahel, Kuwait. No Coaching. coaching. Okay? Ano
Eh kung nainip ka, patalo ka na, madam. Para ka. Oh, pagbigyan muna natin si Curb ngayon. Ngayong araw. Territory niya yung pahil eh. Pabawi tayo ng Salmia. Kabayo. Oh, 5 days na. Sige, tayo na, Caps. Top out si madam. Top out, top out. So ngayon guys, surrender si Ma'am Almalinda. So, Ako ngayon ang nanalo. nakaligtas ka Oo, sa... nakaligtas ako sa Fridays. Fridays. Fridays daw. Naligtas sige ka. guys, so dito na lang. Babawi kami, syempre. Madam, babawi tayo. Saan tayo babawi? Avenues o ano? Sabi niyo na. Oh. Prestige tayo, ha? Salmia, ayaw mo. Abangan nyo guys ang sa sunod namin laro namin ni Ma'am Almalinda. So dito na lang kami guys. Itinuloy na ni Tony. So don't forget to subscribe and like and don't forget to click the bell so sa sunod kong vlog aron makasunod kayo. Oh. Oh, dito na lang. Bye-bye. Shoutout mo yung Shout video. out pala sa mga Nagbibideo. nagbibideo si Touch and Cos. Hi. Yan, naghahawak ng video ko. Si Tato Sensei. Si Ma'am Almalinda. Ito si Ma'am Almalinda. Sumuko ako kasi yung Fridays. Oo. Gusto niya magpakain. Pinagbigyan. Ayun, si Tonyeng TV. Lumaban ulit. Lumaban doon sa Lumaban ulit security si guard. Tonyeng. Ayun. So, Aha. Oh, sige, continue na lang natin, Tats. Oh, na. Oh, sige, dito na lang. Oh, bye-bye. Babush. Bye, guys. Tapos na po ang laban. Ayan. Nakarami na si Tonyeng. Madi-distract ka kasi.